Rides kami guys. Magandang umaga, linggo pa lang ngayon. Mag-rides kami puntang Bituka Manok. Tingnan natin kung makukuha yung 4 hours. Kami dadaan sa Osmeña to Service Road. Apat kami magkasama. Yung isa kasi uwi Bicol, kaming tatlo naman magkakasama lang naman kami. Pabalik din naman kami ng Manila. Diretso Mark Olavarrio Cristiano. Shout out. Yan ang kasama natin. Dalawang smash, isang FI na smash, tsaka isang M3 na Mio. Kaya naman si FCA. Ito dumaan di Sego Street. Ibayan nyo kami Lord. Yun binira ni Mark Olavarrio. Yun kakaskasan na Cristiano. Napuwing pa ako. Nagluluwa tuloy yung mata ko. Alright, Espanya. Parang malabot yung unahan ko. Espanya na tayo.
Dahan exit. Dito pala yung ano, stage 3. Tayo banda. Huwag tayo pasok dyan. Kayo yan. Tayo. Ba't nang kaanan? Goods. Busok. Taltag. Okay. Goods. Boss, kano? Parang okay. Let's go. Saan ba to? Hindi ko na alam to.
nakikita nyo guys yung dinadaanan namin. Right, dito na tayo sa ano Paranaque na tayo. Bilis. Alvin Ra. Alright, service road. Service road na. Iyan na. Nice. Yan, pasok. Yan. Cristiano Tutor.
Lupang Manok Sigsag Road. Nandun lang kami. Hindi pwede kasi magsabay-sabay yung mga agalit ang bus namin. Let's go. Dito tayo guys. Kakaliwa tayo dito. Sukat. Yun. Oh. Sukat. Sukat Service Road. Naiiwan yung kasama namin. Takbo na ko. Ah! Record. Paggaan sila, hindi ko na record. Salpukan, dalawang motor. Siguro nag-overtake yun. Hindi ko na record, sayang. Pinatay ko kasi camera ko. Yan na mahirap, mag-overtake ng alanganin. Banggaan dalawa, higa talaga sila. Dito yan sa ano, Sukat Service Road. Dito na tayo, malapit na tayo sa ano eh, sa Alabang. Malapit tayo sa Alabang. Ngak, nahuli. Dito tayo guys, Alabang Star Mall. Yan, Star Mall Alabang yan. Oh, po. Hindi pa ano to sa daan. Yun ang mahirap doon. Biglang ka-crossing yung ano, e-bike. Ano? Touchdown. Hindi, andito pa lang tayo sa ano, Calamba. SM Calamba.
dilim lang. SM Calamba. Alright, may ulit guys. Alright, Santo Tomas. Tayo, Santo Tomas. Iyon, meron tayo. Santo Tomas. I love Santo Tomas. Alright, let's go. Two hours later. Bakbakan na to. May mga kasama ko sa harapan. Nauna si Mark. Talagang kabisado pa yung dipon. Edsel, Christian. Alright, let's go. Doon lang guys, pag nandun na kami. A few moments later. Kami. Christian. Alanganin overtake. Bulaga. Lamig boy! Wah! Woo! Woo! Baliw. Woo! Lamig. Puta. Bigot. Ratayo. Quezon Province.
Oh. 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 Central Beach. Nagilaw Ben. Hmm? Kadamay sa kuha. Yun oh, magkasabay tayo. FI Quezon Province, touchdown. Ano na oras? Anong oras? Ha? Oras? Lasing, ay alas 6. Alas 6. Alas 6 namin dito. Right, mamaya ulit guys. Ay 5. Tara. Saan? Oh. Chaong. Chaong na tayo. Chaong Quezon.
Candelaria tayo guys. Candelaria. Dinakdak na ni Mark. Saka ni ano, Christian. Bicol. Tiga. Cristiano. Ito na, Riles. Gusto ko dulas. Diretso ka na. Saunan. Saunan, saunan. Ito matatapos na no. Bangon mo na yung tide ko. Sarilis ka na yagi. Candelaria Municipal. Candelaria Municipal. Munisipyo. Oh, sige. Sariaya. Sariaya na tayo guys. Ito yung simbahan nila.
Bicol. Ayabas, Lucena. Lucena, yun o. Yun! Si Mark Olabario. Yun! Ay ba? Yun! Props. Ayos, good. Sada boy. Kaya ulit, nandun na kami. Welcome. Ayabas Rotary Club of ayun, pagbilaw na sa loob. Tayo guys. Lucena City. Inayos yung yung daan. Wala na yung mga butas. Pinapala na na wala. Ah, meron. Nakaanong ikon, dami talaga. Butas talaga. Manhole talaga yung butas mo. Guys, punta na tayo. Quezon, protected and safe. Akyat tayo, akyat. Lagi. Ito na.
What's up guys? 1969 sa carb ko. Kanina niya tingin. Ito. Mag-vlog. Hi vlog. Pabalik-bak na muna. Way, mabota ka. Atan, iwatak na naman eh. Magantipulo ka na, Mak. Wala mo ang tubig. Ayun o. Matampay pag ito. It's sa itas. Sa pinaka-park. Kaya ba yan? Sa pinaka-itas, sa may falls. Ito kami. Buka may kainan nito. Kamalit ko ba? Sa Domingo, pwede naman ako. Hindi mo nag-reply. Ba't doon diretso na? Matong ali itong sakit. Kaya baka angalan mo lugod. Tama na muna na ka mo. Ito bro si Ingrid. Ba't ito na sa itas? Buk-buk mga itong padalagan. Sniper. Undaklik. Klikan motor na iban. Inabuan niya na sa sniper ni boss mo. Klik na yung waplo. Ay sa puro ito da signal. Saan signal? Ano? Nalungkot siya ko. Na-display dito kanina. Hindi ko na na-videoan. Naparang sa camera ko. Okay, ma-count ko. Kaigda sa lalaki. Egda. May vertical to. Wala nga nino. Pang! Sakuban sila ng daw motor. Pari motor. Banda mo. Skeleton? Nari ko niya sulok. Magkape ka na. Utang manok na ko. Ito. Sabog. Sabog na ka na naman na mariwa na malpet. Ay baga, salagatin na lang. Ito na. Ang bitukang manok guys. Arating na namin. Anong oras? Oras? 7:48. Dati, saktong alas 7 na ako. Dati. Walang biyahe. Na, manalang kita kay Makbak. Nalawgaw. May speed ako ni Kato, tapos hula ko. Ano na akong bigyan lang. Nalawgaw kita. Bitukang manok guys. Wow. Yun o.
Ganda ng view. Wow. Ganda ng view. What's up guys? Touchdown. 7:30. Dito na kami. Manila to ano. Dito tayo sa ano. Bitukang manok. Dito sinasabing bitukang manok. Yeah. Taas pala dun to. Oh, paket pa dun. Yun. Hindi. Makers. Nakarayo. Ay, pa kami. Tama sa talagamit sa loob. Karayo. Nakabot ka kanina. Ang galaw. Bangking. Goodbye. Dami. Let's go. Bangking, bangking, bangking. Bangking, bangking, bangking. Gago! Bangking, bangking, bangking. So weird. Oh shit, galing. Oh, oh, oh. Ay, ay, ay. Balik na kami guys. Picture lang. Kanina pa sana kami dito eh. Naalangan lang kasi. Oh, oh. Grabe. Baling-balik talaga yun. Kain muna kami dito. Sisiu. Kain mo.
lang tayo dito. Kain muna, kain. 2 hours later. Eh, pangin ang gusto, no? Lubos na lang kay. Kara yung kuya yun? Ah. Okay. Guys, balik na kami. Kumain lang kami dun. May baba ng ano. Ito ang ano.